kawika! Ngayon ay pupunta kami sa Tagbilaran City upang aming kitain ang aming magiging future na asawa ng aking kapatid. Dahil ngayon ay ang kanyang kaarawan. Kaya susurprisahin namin siya. Tingnan natin kung saan kami makakapili ng lugar na kung saan ay maaari naming simpleng i-celebrate ang kanyang birthday. Bye! Two 2,000 years later. Update po, nandito na po ang aming birthday girl. Yan. Kausap niya ang kanyang sweetheart. At ang aming simpleng birthday, pa-birthday sa kanya ay dito namin ginawa sa Jollibee. Thank you! At kami ay tapos nang kumain. Hindi namin ipapakita sa inyo ang aming pagkain. Kaya ngayon naman ay pupunta na kami sa aming next destination. Choo!
One eternity later. Hello mga kawika! So, ipagpapatuloy natin ang ating vlog dahil kanina ay nung nasa Jollibee kami, sa loob kami ng Jollibee ay naging busy kami sa pag-uusap ng aming birthday girl. At ngayon naman ay, nung kami naman ay papaalis na pala, pumunta kami sa kung saan-saan pa, medyo umulan, kaya nahirapan ako na mag-vlog. At marami din akong dala-dala. So ngayon, habang kami ay naglalakad doon, pumasok kami sa isang department store at meron kaming nabili na hindi inaasahan. Kung ano ito ay gawin nating magic. Yay! Ito ay tinatawag na, ano ang tawag dito? Tripod 3110. Kaya ang susunod nating gagawin ay mag-a-unbox tayo nito bilang gusto kong magkaroon nito dahil sa magagamit ko ito sa pag-vlog ko. Ngayon, meron na ako nito. Kaya, buksan natin ang ating tripod 3110. Okay, so simulan natin sa bahaging ito. Ano kaya ang nilalaman nito? Meron pala ito. May picture na pala. Okay, so ganito pala siya. Ito. Ano ito? Ito na siguro ang lalagyan ng camera o cellphone kaya. At meron pa talaga siyang bag. Meron siyang lalagyan. Okay, meron siyang lalagyan. At ito na. Tadaan! Yuhuu! Magkakaroon na kami ng tripod. Paano ba ito? Ganito siguro. Ito. Kaya lang, hindi namin alam kung paano ito. Ito pala. Ayan. Try natin. I-try natin kung hanggang saan ang kanyang maaabot. Wow! Ayan. Kasi sample lang naman ito, so ayan lang muna. Tingnan natin kung hanggang saan siya. Mataas ba talaga siya? Mataas ba siya? Bakit parang humihirig? Ito yung isa. Hindi pala naka-lock. So, kailangan pala siyang i-lock, mga kawika. Ito naman, paano ito? Dito. Dito siguro yan. Ayan. Sel, akin na muna ang cellphone, Sel, at itry natin. Dito. Thank you. Paano kaya ito? Kailan ba ito matatapos?
Gaganituhin lang siguro ito. Ano yan? Siguro na. Ano yan? Ayan na. At ito na pala ang tripod. So, first time namin ito na magkakaroon ng tripod. Paano ba ito? Siguro ay ganito. Tingnan natin kung magiging tama ba ang aking paglalagay ng cellphone. Ayan. Ano yan? Hello. Say hi, Biben. Hi! Ah! Hi! Hi, mga kawika! Ito ang aming aso. Ito ang tinatawag naming papi namin na si Biben. Hi, mga kawika. Sabihin mo, Ben. Hi, mga kawika. Ako po ang kanilang alaga. So, picturean natin. Picturean natin ang alagang ito. Diyan ka muna, Ben. Okay, so balik tayo dito, mga kawika. So, eto na. Eto na siya. Okay, so ganyan na ang magiging itsura niya kapag nailagay na ang ating tripod. Okay, so ito ang ating unboxing. Ay! Mga kawika, hindi na ako mahihirapang maghawak ng ating cellphone dahil meron na akong bagong tripod. Yay! Palakpak naman. Palakpak, palakpak. Okay. So, ngayon, pakapakita namin ang kabuuan ng tripod. Po ang ating nabiling bagong tripod na magagamit natin sa ating personal vlog. Kaya naman, kung kayo ay hindi pa nakasubscribe, please click the button, the subscription button beside subscription button, and i-click din ang notification bell para nang sa ganon, updated kayo sa lahat ng vlogs ko. Bye!